Pinoy Bus Driver TV. Guys, Mili, Camarisor. Ahora necesito un legado. Ano ba tayong gagawin? Nailang tayo.
Malapit na rin ako. Nalagpas yung sili ko, nalagpas yun. Maabot ang ligaw. Ayun. Maynila, isa. Ha? Maynila. Tara. Maynila rin. Kano pa ba ka daw? 950. Ha? 950. 950 daw, iyo. Wow. 950. Walang upaw. Walang upaw, bilis lang.